Ang Franz, tribuli mo ang panitin kasi makalata. Eh, kita mamma na eh. Lululul dala, taway kagay daw eh. Oh, ako niyo mata. Takto na nag-game. Ngayon na napatay kayo mo ba silang mutang ngayon? Naglamis na eh. Tengan mo. Pumano ka dito, ang damdam mo sumambot iking kanya. Puri ka lang kami nanay. Oras ni pinagsasangatin na eh. Oras ni sa mabutan na kata. Oh, hey! Isang sangat naman ah. Sa bayo na. Tanganan. Ay, bumba. Mahamak ka talaga. Sa bahan. Ito yung mata, nagkasidig kami. Abay mo. Kasi kamang sa sidag. Ang lagay mo, mamalala. Yay. Tao. Tatay-tapay ito yung mula malalatan. Tapay ha. Makalat ako magbuhayat to yan. Tumaray kitila mo sa tagari. Maalam ito. Dres. Ako mula maalatan, may ninipa ko. Itagay-tapay lang ata. Tangad tato yun, naumuk basaw. Yung nagdala. Naman? Eh, adam ako. Eh, gudwa ang manay. Tingin mo? Kasi lang tagay ko na tayo. Wah! Sa mga lagsagar ako pa darumta. Kailangan maalat ang pulutan-tan. Awan mo lang maalan, Andres. Puri paltal lang ko mata. Harap. Ito yan, pang adobo. Papasa mo, busy ko lang tayo, friend. Hindi ko talaga sa pagsalita mo na. Nadalam. Puno mo nagkutuin, nagaramit tuwin, friend. Anay, layos nito yan. Layuseng. Kaya di kwan, flood control nga. Bagbagalan. Bagatan, best friend. Kumita ko rin yung kumunti na. Ay, kumuntratan, tiba-tiba. Ha, mo kong best friend, isa ka kasi pinamayanda. Oh. Tanong din na pagbalayan ti buhaya. Amok na buhay ka, gilang ka, bunbun daw. Eh, Daw ka buhay, pikag kalsada ya. ano ka? Nabuhaya pa nga dati kutsina siya. Kaya ka nagpipintas ya. Tiba-tiba ko na panlamangan, miyaw. Ngayon sa kaanan. Ay, kita mo, tagsag sa grab ti pinaluko ko dayo. Tata si Tayaw. Sisita piso ko. Uda. Tiba-tiba si Ganda. Oh, mati, maaala ka bisok ko ito, best friend. Pag si mga tangiwa mo ko sa nang. Ako ko muna sa ako. Nay, ginit ang samutan ng Andres. Pag dumaalatan mo kastol, madidagtal na hindi lamang. Biro na tinalami eh. Nakadungan mo, tagay mo na eh. Niya. Wah. Siya mata. Ginit na kung kunam na eh. Todo naman na eh. Kaya eh. Nagarbis na ko yan eh. Ginit. Nagbigat tumagay na akong pulutan mo. Uri asin nila kung mati binalon ta. Kung lumaalan. Agpakaw talang atahan. Nagadong nga sigay tanay. Sikan. Nyakas karyati may pabarangay may. Barangay na masado. Darong marne. Nalami is. Nanay on tao ti paligid ni. Nagtagari ka mo. Dakot maalata. Friend, Oh. dalam sa ta. Dalam bro, tu ay iwan ko ti mga artista kay bisukol. Dapat, best friend, mapunta kita. Di sobra kaya ako tayo. Sino gumatang ka bisukol matsag. Dalataan, posibilidad ka na. Ang tupi may gatang ko nila akong pailag silang lata mami na. Natin eh oh. Tuloy na malagay ang pasti, ligtaan. Digtayati mo. Ngakot, Panaw. naluto na ka dyan. Yung masakya, best friend. Ang mga utway. Basic. Hindi ka sanaw. Nay. Nagalamas na si ka. Kita mami dala mas nalaad mo kan. Best friend, yan dress mo kini Fransadi na yun. Liw da. Ha? Kambanog naman lang ito. Naglalabis ako. Sigurado pa. Ang talaga ito. Yang nga tanong, pantasa ganso da. Nabali na. Ha? Ang
Talaga, lumawa ka lang ang mahal din na laswitan. Puna yan. Agbampan lang kayo lang tao mo lamala yung alamers. Ang Franz, tinibli mo ang pagitan kasi makalata. Hey, kita mamon na eh. Lululuda na, taway kagay daw eh. Hoy, apa niyo mata? Tapos na ganito. Ngayon na napatay kayo mo ba silang mutan na yun? Naglamis na eh. Ang bagyaw, si Martang iwan mo, tadamara natin liw-liw ko eh. So, kasi naman tinumurtang iwan ko sa kung makaalan o kistama eh. Wanan na eh. Nag-iimot na lang, hindi gituloy. Para pang barito lang. Tara, agad nila mo isa, nakakita na yung pangit. Wanan niya pati maalam yung Mike. Pangit! Pag makapangit eh. Nagkakapi ka man siya nagdiwlay, Franz. Nagkakapi. Isa pa natin, nakatagtaga rito. Tanay! Wanin. Sama ka dyan. Miro. Ginuwi na talay. Oh, nagngiwat kang ulaw na yun. Nako raud. Nga tanong pa muna baka wala dyan na eh. Kapi kayo. Bisa ka nakapanon, bisa ka mapan. Miss Frank, kay ma'am. Mapalilata. Kayo. Nga, muna ka. Sabay taaw. Nga. Sumagkaan, Rice. Sa bayo, ang nakpay tagas na kalukuan niya. Hindi. Sida nato yun, tipid. Awan tilok. Ano ko malalay na eh. Kita niyo naman eh. Walang ratay. Hindi na pa itatay na eh. Tayo ko lang pampaturod. Ay, gatang akpay. Gay. Dabangan. Tataga rito mo gitu. Patagay mo ta. Sigurado din sila. Kayo. Eh, sige kastalat na imalok kanya mati kayo. Sa mga gitu yun. Ate, sigurado ato yan. Damalak to. Alam mo, patimba. Nung makakita mo din magbaga. Sige, pagbibigay naman nyo. Sige, mga sikap, best friend, ako kayang kantoy. Wala nga bispro. Mabuting ka man ito yun. Kahit din. Sige, agbaw kayo at ipaglingan nyo. Tingan nyo, tingan nyo. Ata, nagugulan. Ate yan. Matiliwanda kayo kumakit waking kanyat tata, ginagunggunayaw. Baya mata sa unalang mo na kumapabasot. Ata, paglingam, sige, bakawam. Kanay. Ay, panimod approach, naglamis ka. Sumampot ko may king kanya kita, kinagunggunam. Tingnan ay. Gulgulagaw. Sigurado ako, hindi sigaw ko, hindi kayo awan. Uri madasidaam. Kapapain ka mo ti barangay tayaw. Hindi, nakakumaya yung maging kanya. Awan. Kamala natin ang ikay, nagladaw. Sige, isangat mo. Ay, awan, sika. Tapos, Umanaw ka tandem na mama, sumampot pa iking kanya, bala ka. Nagadong mo. agas na, tilamis na gusto. Pagpakalain to magamin. Umanaw ka di tandem na sumampot iking kanya. Puri ka lang kami, nanay. Oras di pinagsasangatin na eh. Oras di sa mabutan na kata. Hey, saan ka tumaga? Sa bayo. Tangan. Ay, bumpa, bumpa. Pahamak ka talaga. Masabahan. Patamla ko, kalong-ulang mo. Kalong na alan, kasi ako lang niyes niyan. Ay, ko na kami kapagantao. Kapagantao, kasangat mo. Isa pa na Sigan to magamin best friend. Ay, hindi na magkanya. Sige talaga, pahamak ka. Wisit ka na. Iman, ay turong ka mamay. Kabanat ko yun, pagsangat-sangat to, magpakalain. Ay, kasi mga alam mo lang bumingay kayo tumalang. Bumingay, tapos sky. Papahangkay ka tayo. Isa ba? Bisita yun. Mangibabain ko ito barangay tayo. Kasi may babae. Kita na imbis na nakakalaga. Ba't ka pa ilang? Amom na kung nalangalan tayo kasi siya. Baka ka, papasulong ka tayo katao. Huwag mo nakakita. Tagay ko, nagsayang nga. Ginakal mo kanya agad. Pagdating lagi ito. Ay sa amin, inom ka nga inom, di ka pa nag-toothbrush. Isa ka, nakakalatatan. Matik mo na yung papatagay lang. Kunan! Paano mo yan? Alam mo.